Japan, Czech Republic, New Zealand, Trinidad and Tobago. Oh, bakit? Oh, Kala ko mapaparehas ya. Japan, Czech Republic. Ay, tama. Japan, Czech Ulit. Republic, New Zealand, Huwag Trinidad kasing and bansa. Tobago. Bansa nga. Oh, bakit? Bansa na nga eh, di ba? Tubay ko kakagawa. Trinidad and Tobago. Oh, bakit? Tobago. Oh, Tobago ko rin. o sige, 1 minute para ma-memorize. Go. Huwag na kasi yan. Japan. Oh, wala, yun na nga yung Hindi namin napag-usapan alam yan. at nag-agree kayo. Bakit? Dali-dali. Oh, Si West Tobago. wala, nag-agree kayo eh. Ano yan yung kayo? Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago. Trinidad and Ang mahaba tanga. Japan, Trinidad and Tobago. New Zealand, mahaba din naman yung Czech Republic. Ano niya sa'yo? Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago. Oh. Trinidad and Tobago, Japan, Czech Republic, New Zealand. New Zealand, Czech Republic, Japan. Pinag-isipan yung Japan ah. Wala talagang may ito. Kasi nung magsusok-sok. Ikaw na. Yun na. Umusod ka doon. New Zealand Umusod ka doon. Umusod ka doon para kita. Hindi naman na natin kailangan ano eh. Sweden sa akin. Ulit. Pinalit ulit. Oo, ulit. Bali okay na nga yung New Zealand, mas mahaba. Pinalitan ng mas maiksi. Sweden na. Okay, Sweden, Czech Republic, Japan. Trinidad and Tobago. Green. Okay, game na. Ano, Dick Republic? Czech Republic. Big Republic. Czech Republic. Game. Right? Ano na sa'yo? Trinidad and Tobago. Okay, 1, 2, 3, pass. Japan! Oh, talo! Talo! Bad. Talo! Budget, babagam. Dami ko. Okay, huwag mo na ano yun. Ang galing. Sige na, tanggalin na. Czech Republic. Ay! Sweden! Talo ka! Trinidad and Tobago ako. Inimulis na Talo natin ka! yan. Tanggalin na natin. Trinidad and Tobago. Ano na sa'yo? Tanga! Kung sino Sweden yung... sa kanya. Wala na akong tatanggalin. Oh, may iso. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Wala tong break. Ay, huwag ka na matawala din ako sa... Sweden! Ay, pareho kayo? Anong Sweden. Sweden. Talo! Talo! At pwede magpasiwa, pwedeng magpupukpukin siya. Asan na yung bote? Pass. Hindi na, kuya. Hindi ako magpapas. Japan, Czech Republic, Sweden, Trinidad and Tobago. Baka mawala. Czech Republic, Japan, Sweden, Trinidad and Tobago. Hindi ka ma-out yan, kuya. Hindi ka ma-out yan, kuya. Trinidad and Tobago. Yung ping mamaya naman, palitan naman natin eh. Lalas na to, tapos isip naman tayo ng ibang topic. Okay. Ay! Sweden. Wala na, nalagpasan na. Hindi ganun pa din. Sweden. Wait, hindi. Hindi ko Pass magets o kaya akala ko pupukpok? sa isang round. Pag wala yun. Hindi. Basta may nakita. Pwede pa mag-pass na isa, di ba? O pukpok. Ayoko na, sige muna ako. Ina naman, tuman. Ina ka. Mabait ako eh. Sabi mo dyan. Ikaw naman mag-isip ngayon nung topic. Tapos na yung bansa. Ganun. Para ng Nuggets mga, pa naman, dali. mga uncle dito. Hindi ah. Mga... Ang bros, ganun. Hindi ah. Pangalan ng NBA player. NBA player. Boban Marjanovic sa akin. Matatalo talaga ako dito. Drazen Petrovic. Boban Marjanovic. Hindi ko kailangan yung pinagsasabihin. Apelido na lang. Bakit ako? Hindi ah. Ano ulit? Boban Marjanovic. Bovan Marjanovic. Mariana Beach. Marjanovic. Mariana. Marjanovic. Bovan Mariana. Ano pala yun? Giannis Antetokounmpo. Janice Oo. Antetokounmpo. Oo. Wala, matatalo talaga ako dito. Giannis Pwede ko tubad na ako. Tony Parker. Tony Parker. Wala ko alam.
Drazen Petrovic. Ano yun? Russell Westbrook. Madali lang yun sa kanya. Giannis Antetokounmpo. Ano ulit? Yan, saan kita po? Giannis Antetokounmpo. Buba. Bubak ulas. Bubak ulas. Ay, ikaw magsuksok pa Grabe sa'yo. ko lang, ano, ganun pa. Game. Hindi. Ano yung sa'yo? Wala, talo ko dito. Drazen Petrovic. Tanggap ko Ano na. sa'yo? Wala pa nga eh. Ano yun? Russell Westbrook? Ano yun? Ang dali-dali naman yung sa akin. Sa akin nga eh. Hindi ko alam. Hindi ko nga matandaan eh. Bubak Colors ka lang Ano ulit? Boban Marjanovic. Boban Marjanovic. Bobo! Yung kanya hindi ko alam. Giannis. Janisen. Giannis Imperb. Janisen. Giannis Tapos ikaw. Wala, hindi na lang ako sasagot. Hindi ako. Boban Marjanovic. Sige, game. Ilang beses ba tayo nagdalaw kanina? Drazen Petrovic. Giannis. Mar- Bubuk. Boberber. Drazen Petrovic. Ano? Ano? Jesse. Okay, last. Wala Dapat pa sabi nga niya lang. dalawa lang. Ay, Rezirovic ka lang. Ito, taas sa kanya yun. Wala pa nga. Okay. Rezirovic. Giannis Antetokounmpo. Janisen Tito Compo. Face mask tapos ito. Hindi ko alam. Russell Westbrook. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam yung kanya eh. Drazen something. Medyas. Six. Zayden Rock. Andito ako. Giannis Antetokounmpo. Okay, talo. Okay, next. Baka sabihin mo na naman, bayan sa Pangasinan, Bilan. San Jose de Buena Vista. Dapat complete dapat complete. Oo. Gihulngan? Gihulngan, no? Oo, Giulingan. Zamboanga del Norte, Misamis Oriental. Misamis Oriental. Misamis Oriental, San Jose de Buena Vista, Gihulngan, Zamboanga del Norte. Zamboanga del Norte! Misamis Oriental. Zamboanga del Norte! Halo! Zamboanga del Norte! Damit. Talo. Pangalawa na yun, no? O, last 3 na lang, last 3. Sige. San Jose Yun de nga. Vista. Maliw sa kanya. Maliw sa kanya. San Jose de Vista. Nauna ako. Wala. Hindi Okay. nauna ako. Nauna ako. Nauna siya. Nauna ako. Maliw Mali naman kasi. Zamboanga del Norte. Talo. Pwede itong sintas na ng ano. Hindi Hindi, Hindi, kasali sa ano yun. pwede. O, di magpapas siya. Pok. Mas, Pass. Pass. doon po kayo pa. Wala, pinaalala niyo yung pas eh. Grabe naman yun. Nakakabi. Last one na, no? Oo. Last one. Zamboanga del Norte. Talo ka. Talo na. Buti mo na. Talo. Nasakit to, last time. Wala, isa lang beses mag-pass ka doon. Wala siyang choice. No choice, bad. Wala siyang Ka naman. choice. Ewan ko. Wala siyang choice. Ba't may ganon? Nagaling mo na lang yan, ta. Ang dami-dami mo na akong suot. Kaya Kaya pa yun, mag-unad ka na lang.
Unan. Tapos So, ano kaya ano na? naman siya, oh. Ay, Baka di pa magkano niya na ginagawa, ako? eh. Hindi. Ano yun? Mag ano. Kaya pakita mo lang na nakabrief ka. Oh. Tayo mo. Ganun ka lang mo. Talikod ka na lang doon. Kahit magsabi. Bago-bago yung ano ko. Hindi. Talikod ka. Oh, wala kang gawin. Oo, Hindi wala magkano ako dahil. tatawad. Kami nga, walang break. Singawali video eh. Madaya. Okay. Boy, bag mo chay. Langata na yung masakit na sa kamay. Dapat isa pa, last na. Ano yun? Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated for my new videos like this one.